At pananaw ng mga host ng susunod na programa ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline. Punchline. Lunes Santo, Idol. Kasama niyo po, Idol Mark Espinosa. At syempre kasama rin po natin via Zoom si Sir Ermin Garcia Jr. Sir Ermin, good morning. Happy Holy Monday. Good morning, good morning. Umpisa na natin magdasal. Totoo. At cheers muna, sir. Cheers. Anyway, sir, itong Holy Monday, at malapit-lapit na medyo tatahimik muna yung paligid natin dahil magta-time first muna itong mga natin, mga kandidato natin sa pag-iikot at pangangampanya. Pero eto, ang mga concerns kasi ng mga kababayan natin patungkol na sa security measures ng ating mga machines na gagamitin, no, pagdating po sa sa eleksyon. Isa doon sa nakikita, you are calling out the NAMFREL, for example, na isa sa mga profit organization na kung saan ay magiging watchdog dito po sa atin, magiging katuwang din natin sa pagbabantay sa eleksyon. Gaano kahalaga itong mga ganitong klase ng organisasyon sa ating community, Sir Ermin, na maging aktibo at talagang maging mapagmatsyag? Actually, over the past decades, ang NAMFREL, ang mandate lang yan is bantayan yung pag-report ng mga boto. But in this decade now of computer and digital, hindi na pwede yung kwan lang kasi very sensitive na ngayon yung system. At kagaya ng sinabi nga na ng kwan, konting pindot o connection lang man sa internet, pwede nang ipahin yung report at hindi na makikita ng sinuman. Magtatransmit lang yan diretso sa COMELEC. At ang COMELEC ang magsasabing parang ito lang. So kung meron nagluloko dyan sa loob ng COMELEC o may nabayaran dyan at sinabi ko rito ang boto palabasin, maaaring hindi na makita yan. Kaya ako nananawagan sa NAMFREL. Sila lang kasi ang accredited private organization na makialam sa loob ng COMELEC. Kaya sabi ko, instead of just looking at the numbers, tignan na nila yung proseso bago dumating yung mga numero ng boto. Okay. Sabi nga natin, there are some suggestions already made by former DICT Secretary, si Mr. Juan Rio. Yun lang, yung apat na yun, o tatlo na sinasabi niya, yun lang malaki na magagawa ng mga yun. Kung yung mabantayan lang, bawat presinto bawat presinto. Kasi nandyan lahat yung mga connecting system for computer reporting Doon mismo magsisimula. Kaya ang NAMFREL sana, mag-training na sila ng mga tao para tignan kung ano ang dapat nilang gawin. Yung kanilang mga volunteers. Mga volunteers. Wala naman silang ibang gagawin kundi bantayan kung ano nangyayari. At siguraduhin lang na yung damang proseso ay sinusunod. Hindi sila makikialam sa botohan or pagbilang. Hindi na. Kasama na yun Ang kwan lang is may proseso diyan sa computerization natin. Yes. Kasi ang ina-assure kasi dito ng COMELEC at perception na rin ng mga tao na create is napaka-secured na nito, napaka-accurate at napakabilis na nitong mga computerized na ito. Yung mabilis, okay siguro. Pero yung accuracy at yung pagiging transparent, ito ang medyo questionable. Lalo na may mga pumuputok na balita na kayang pakialaman itong ng mga hackers. Of course. Of course. Ayan ang sinasabi yung honest, unless yung sana COMELEC itself
Well, sinasabi nila na secure na yung mga yan. Mhm. Turo sila o turuan nila ang NAMFREL. Tulungan nyo kami. Bantayan nyo na hindi ito nangyayari. Pero wala silang sinasabi. Tahimik. Sana kung may involvement ang private sector at public sector yan. Mhm. At sinasabi ng COMELEC, secured na yan, alam namin na ganyan na yan. Pero baka nga, pasukan tayo ng mga hackers. Mhm. Kaya pwede ba nyo yung mga ganito-ganito dyan sa mga presinto? Mhm. Meron sana ang sasabihin ng COMELEC. Wala eh. Puro secured. Ayun na nga nangyayari noong for the past year, nagkakontayo ng computer, marami namang reports na ako nakakalokohan din eh. Oo, Iba ang lumalabas. pero ang isang concern din dito yung kamakailan na sumabog na balita tungkol dito sa mga nakuhang machine sa isang bahay imbis na sa warehouse ng COMEX. Yeah, exactly. Particularly in Oo. Davao, in Davao. Wala sa protocol yan eh. Yes. Oh. In other words, meron parating milagro nangyayari dyan sa lubluban. Okay. Kung sa tinitignan mo sa Comelec office, pagpipress ko na, syempre nakaganyan sila. Okay, we're okay. No? Oh. Pagdating naman sa, hindi nila nakikita dun sa baba. Aha. And this is where Comelec should actually ask it, well, to be more vigilant and help Comelec. Mhm. Hindi naman sinasabing ko na mahina ang Comelec kaya hindi niya magawa yun. Hindi. It's actually public engagement to be vigilant and help them maintain an honest reporting of one of the reports on the notes. Sir Ermin, meron naman daw mga national or international watcher daw eh. What can you say about this? Puro PR nga yan eh. Yan ang nakakainis sa COMELEC. Puro PR. They do not want, they cannot address the real problems on the ground. Mhm. Wala silang ginagawa ko. Puro PR eh. Lalong nakakainis na we're being made to believe that everything is correct. Yung pala, meron ng hacker. Yung pa kayong hacker pa nga. Nabayaran pa yan doon sa loob eh. ang nakakaano dito minsan ito paborito ng mga any government agencies and institution ay ang paborito nila na word is everything is under control at saka isolated cases lamang ito. Ay, luma na yan ah. Kinaka na yan. Pero palagi pa rin ginagamit. Ginagamit ka kasi ang akala nila kaya-kaya panlokohan ng mga tao. Mhm. Hindi na eh. We're in the digital age already. Marami nang gumagamit ng computer, ng kanila smartphones. Nalalaman nila kung nasa mga... Kaya konting report lang yan na may nangyaring ganito. Lumalabas kagad eh. Hindi kagaya nun. Pwede pa nilang itago. You mentioned in your sa inyo pong nalathala dito sa ating pong latest na edition ng Sunday Punch yung suggestion nga po ni former DICT Secretary Eliseo Rio Jr. Number 1, yung internet connection prior to transmission. Yeah. Dapat masigurado ito. Pangalawa, yung permission for accredited watcher na sila'y pahintulutan na picturean itong lahat ng mga VVP ATs. Do you think this is for you acceptable ba ito na talagang it will be create a transparency for our public and assurance? Of course. Of course. Kasi ang dito is it's an added thing of validation, case of validation. Yung internet, kagaya ng internet, this is to prevent hackers and to prevent a wrong transmission. Ngayon, ang kanya is ituro ng COMELEC kung saan makikita na magkoconnect ng internet. Ayun. At yung last is yung public access to transmission and the automated counting machine ng ACM audit logs. Ito para makita kung yung resulta at yung binilang, sakto. Oo. Ang proposal ngayon, kung naalala nyo si Senator Amy Marcos, hybrid. Di ba? Aha. Ang gusto niya, manual counting sa precinct level, automation na pataas. Okay. Ang hybrid, ang manual voting nga is, nakikita mo, nagtataas sa board kung ano yung mga boto lumalabas. Alam nila na ganun nga yun. Ang problema, pagdating mo doon sa computer, click, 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 wala na nakikita. Kaya nga, yung pangalawa, gusto ko na ng litrato sana ng mga natin, ng friend na
Mhm. Last Monday, Sir Ermin, we talk about itong pagiging yung mga ibang karamihan sa mga opisina ng COMELEC sa buong bansa, mga toothless. may mga pili lamang na may pangil, pero ang pinaka-question dito baback-upan ba sila ng central office nila sa kanilang mga ginagawa on ground? Kung ang problema nga, Mm. wala nang nangyari usually doon sa baba. Aha. Kagaya yung kaso ng posterman lang, simple-simple. Aha. Alam mo na may rule na ganyan. Pagdaan mo lang sa highway, sa barangay, tad lahat. Clear violation. Mhm. Meron bang ginagawa? Wala. Kasi hindi nila alam kung paano gawin at natatakot silang gawin Mhm. ng mga local community officials. Parang ano So, na nga ngayon, parang nagiging acceptable na sir yung sobrang oversize. yun na nga sinasabi natin eh. Naka-billboard pa. Dahil doon sa walang ginagawa para enforce yung rule na yan, ang parang sinasabi natin, pwede yan. Aha. O, di sino may kasalanan? Di COMELEC. Na-normalize na. Oo, I mean, tinanggap na eh. Wala Tinatanggap na nang yung mali. pumipiyok. Wala. Tapos dinagdagan pa nila, kunyari, magre-report sa committee ng vote buying. Aha. Ano ba? Lukuhan na naman ito. Sino mag-enforce ng committee? Ginawa na nga legal ang vote buying ng mga government funds eh. Mhm. Yan nga Dapat yung nangyayari doon sa AKAP at saka sa ano yun, TUPAD, ACIS. Mhm. Ang listahan niya nanggagaling sa congressman, Iyon. hindi sa SWD. Oo, kaya itong ano na ito kasi actually tinalakay din namin yan last week, Sir Ermin, doon sa Mm. isang ano no ni-reveal ni Mm. Sasot, 'di ba? Si Sasot yung isang vlogger na Oh. nag-reveal ng ang laki pala ng itinaas na budget ng House of Representatives. Nasa Oo. 100 plus percent, 170% if I'm not mistaken. From the time of Lord Velasco papunta kay Romualdez, si Romualdez ang may pinakamataas na Pinakamata. budget. Kaya yung binabanggit ninyo, mga AX tupad, talagang napondohan itong mga ito. Napunduhan na, pero okay lang yun. Wag mong gamitin sa eleksyon. Aha. Okay? Okay naman yan eh. Yung talagang actual, makikita mo na sumanangangailangan, bibigyan mo ng AKAP. Mhm. Okay? Kailangan ng added capital yung maliit na businessman. Okay yun. Mhm. Ang problema, ginagamit dito sa ako paano malalaman ng tao na yun para sa kanila o para sa kampanya yun? Oo. Ito pala, kung makikita ninyo sa screen natin, Sir Ermin, ganyan kalaki na percentage si Martin Romualdez, House Speaker Martin Romualdez ang may pinakamataas. Nung pumasok siya, agad-agad ang tinaas si 75.6% up to 105.93%. Yan lang mismo makikita mo na ang gustong paggamit dyan sa Aha. mga yan. Vote buying talaga yan. Malinaw yan. Mhm. Yun ang ginagawa nila dyan. Nako. Kaya nakakainis talaga yung lokohan na harap-harapan. Mhm. Kaya sabi sana lahat ng ating mga botante, makakuha nila na mag-ingat sila sa mga ginagawa ng mga ating mga congressmen na ginagamit ang government funds. Mhm. Tignan nyo, pagkuhan wag nyo nang iboto. Kung yan halatang talagang mga vote buying talaga ginagawa, wag nyo nang iboto. Tanggapin nyo na lang. Mhm. Wag nyo na iboto. Tandaan nyo, pag natanggap nyo sa kung kanino man, wag nyo siyang iboto. Pero etong malinaw, Sir Ermin, doon sa inyong ano talaga inilathala dito sa Sunday Punch na edition ngayon, medyo mahihirapan dito ang COMELEC kung hindi sila seryoso, mahihirapan talaga sila o ayaw nilang seryosohin itong mga violation na ito na aksyonan. Appointee ni Marcos eh. Mhm. Yung Garcia ko. Appointee yan eh. So, paano mong asahan na tatayo yan para ituro yung mga kaalyado ni Marcos na mali? Mhm. Sa tao na talaga eh. Sa atin na yan eh. Wag na natin sila, alam na natin na niloloko tayo. Gawin naman natin dapat ang sagot dyan sa papanloloko nila. Wag nung iboto yung mga yan. Mhm.
Anyway, Sir Erwin, napag-uusapan na rin natin itong mga violation na ito. Isa sa kinakaalarma dito sa ano natin, matagal ko na tinatopic ito, last week pa eh. Medyo nakakaalarma yung balita na nare-receive natin dyan sa may District 6 na may mga gun for hire na bumaba coming from Abra na nandyan sa Distrito 6. Itong mga ganitong klase ng usapin na parang bumabalik tayo sa mga 1950s, 1970s na mga kinakatakutan na mga lugar. Itong sistema na ito, ano dapat ang ginagawa ng kapulisan at ng COMELEC dito? Ang ibig sabihin lang yan, may protector yan sa taas. Yung mga yan, hindi naman sila maglalakas ang loob ng wala sila protector eh. Kaya pag umandar yung mga yan at nahuli, tsaka lang sila binibitawan. Pero hanggat matinis daw ang trabaho, hindi sila gagalawin. So, ano na yan eh. Ang maganda nga nakakalap talaga ng paano pag ganyan, si Senator Lacson. Yung in charge ng mga kidnapping for ransom ng mga sindikato. Ang lala Ay, ngayon. talagang- Malala Ha? ngayon. Malala ngayon. Malala ano. Kidnapping. Hindi ginagawa ng isang tao lang yan. Sindikato talaga ang gumagawa. Hindi mo sabihin, galing hindi ko niya, ang gumawa niya yung taga-pogo. Anong klaseng alipay na naman yan? At Kasi nasabi ko nga, huwag na nilang ginagamit ang pogo, parang ituturo na yan ay kasalanan ni Duterte. Hindi po. Ang ibig sabihin niya, pag tinuro mo ang pogo, ibig sabihin niyan, yung mga pogo, walang takot sa inyo ngayon. Ginagawa niya. Kaya nagkakamali kayo, kakaturo lang kayo ng pogo. Oo. Ibig sabihin, wala kayong ginagawa dyan sa mga pogo na sinasabi nyo. pero Sir Ermin, ito ano ko lang, hindi lang pogong sinisisi nila. Kasi kamakailan na blatantly ang Chief PNP mismong sinabi na social media daw ang nagpapalala ng imahe daw ng krimen. Dapat hindi daw ganun kasi mga maraming fake news daw. Fake news nga nang gagaling sa kanya eh. Yung sasabihin mong hindi totoo yan, fake news yan. Nako, Mr. Marvel, fake news yan. Sinasabi mong tama, ano, sabi nyo, tahimik dito sa atin. Walang krimen na nangyayari. Fake news. Ano daw, social media lang daw nagpapalala ng imahe daw ng kriminalidad. Ang dapat kayo intindihin, ang social media, ang nanggagatong sa ulo nila at pinako sila, magsabi kayo ng totoo. Yung social media kaya nandiyan. Kaya huwag niyong labanan ng social media at kontrahin kasi dyan ang gagaling yung totoo. Ayun. Kaya pag kayo... Punchline! Correct. Oo, kasi may mga iba dyan, Sir Ermin, talagang alam niyo minsan yung institusyon katulad ng PNP, dapat, ito pinaniniwalaan to ng maraming mga kababayan din natin. Kaya dapat sana, tama yung sinabi ninyo, huwag silang panggalingan ng fake news. Oo. Isasabihin mong walang krimen, napaka talagang tanga lang ang maniniwala sa kanya na walang na tahimik. Samantalang sa barangay, alam nila kung sino yung nanggugulo. Bakit meron gano'n? Hindi sila takot sa pulis. Ayun. Aha. Anyway, Sir Ermin, dito naman po sa Dagupan City. Punchline! Oo. Talagang kaliwat kanan itong mga propaganda. At sa inyong palagay, gaano ka-importante na kilatisin, speaking na rin ng mga fake news, yung mga ginagamit yung mga issue, yung mga ginagamit yung mga social natin dito, challenges na kinakaharap ng ating mga kababayan na pinupukol sa administrasyon na kailangan kilatisin ito at maging maalam para hindi sila ma-fake news, Sir Ermin. Alam mo, the opposition, as always, is expected to point out kung ano yung pagkakamali ng administrasyon, ng administration. That is their right and that is because ang problema, pag ang pinupukol nila, kasinungalingan. Kaya nga nakita nga ako dun sa ginagawa nila pa hanggang ngayon, hindi pa nila inihintuan yung Mother-Child Hospital. Yung huling bitaw ni Brian Lim dyan, sabi niya, binigyan natin sila ng 6 months para maayos. Wala silang ginawa. Sinungaling talaga ito. Fake news ito si Brian Lim na naman. Ang totoo lang, ba't di niya banggitin? More than 24, 2 years and 4 months. Inupuan
yung hinihinging resolution ng DOH, resolution lang ang hinihingi. Ano yung sinasabi niya, ang dami daw requirements na ginawa nila? Walang requirements ang ginawa nila na dapat gawin. Ang requirement, iisa lang. Inupuan pa rin nila. Mhm. So, ano yung explanation? Ang nakikita ko lang dito, ba't si Brian Lima nagsasalita dyan? Wala naman siya sa sanggunian. Ibig sabihin, tama yung sabi ng mga tao. Yan si Councilor Red F. Mejia, sila Alfie, they just get orders from Brian Lim daw. Kaya malakas ang loob magsalita. Eh, ang problema, itong ginagawa ngayon ni Brian Lim, lumalabas talaga na puro kasinungalingan at kagaguhan yung mga advice sa kanwa. Pero sa nakakita, ang majority mismo ang nagbablock ng annual budget. Mhm. 2 beses siyang ginawa. Anong ibig sabihin ng pag-block mo ng annual budget? Ayaw mong gumalaw ang city government ng may pera. Mhm. Inaalis yung pera. Yan ba ang vision ng nila Brian Lim? Na wag bigyan ng pera para walang programa ang city government? Ginawa nila. Ang recent, pati yung 2025 na na-approve na ng minority noon. Kinwestiyon pa rin sa korte. Yan. Ginawa ng korte sa kanila, sinampal sila. Pak! Hindi tama. Mali ang ginagawa nyo. Mhm. Dininay. Petition. So, Na wag daw yung annual budget. So napaka-importante na yung mga ganitong klase ng usapin na kasi may sasabihin ng administration, may sasabihin ang opposition, maging makilatis tayo mga dagupenyo. Dapat yung huwag kayo alam yung pag nagkakampanya, Huwag papadala. Ang salita. Di ganyan. Alam mo, sigaw pag yung alam nyo mga tagilid na at isa lang ang nagsasalita dyan. Ibig sabihin, yung mga iba alam nila na kasinungalingan. Walang ibang sinasabi. Tignan mo yan sa video na yan. Tignan mo si Celia Lim. Tignan mo si Data. Mayroon ba silang sinasabi? Wala. Titingin lang. Hindi man lang gumaganon. Wala. Ibig sabihin, sila mismo, hindi nila kaya sakyan yung kasinungalingan ni Brian. Siya lang ang mamuno. Pero, tingnan mo kaganyan, siya ang vice mayor candidate. Magsalita, akala mo siya for mayor. Tapos, dinikot siya na-challenge daw si Mayor Belen to a debate. Siya. For vice mayor lang siya. Siya nagmamagaling. Yung nanay niya hindi nagsasalita. Siya yung kandidato for mayor. Naglulukuhan na by perception. Okay. Ang masakit, pero masakit dito, meron silang team, mother and son. Parang mother and child hospital. Isipin niya na, pag nanalo si Celia, nanalo si Brian, ano palagi niyo mangyayari? Sino magtatakbo ng City Hall? Si Brian sa likod. Kita niyo. Ngayon lang, siya nagsasalita, parang siya ang mayor. Pang-vice mayor lang siya. Ayun. So, ang gagawin ni Brian Lim, siya ang magikialam sa City Hall at saka sa sanggunian. Mag-ingat tayo dyan. Naku. And bottom line of this, Sir Ermin, gaano ka-importante na ang pagiging transparent and honest when it comes, hindi lang sa salita, kundi pati sa gawa. Makuha na sila ang tawag dyan. Hindi ko na masabing ko kasi siyempre sasabihin nila huwag kayo magbasa ng Sunday Punch. Kasi sa Sunday Punch lahat yan nangyayari dyan sa loob ng sanggunian at yung mayor. Okay, kung gusto nyo, balikan nyo yung reports namin, makikita nyo, napakadali. Lahat ng sinasabi ni Brian Lim, puro kasinungalingan. Unang-unang, wala siya rin sa loob ng sanggunian. Siya pa nagmamarunong. Nasa si Red F. Mejia, siya yung dadak ng dadak. Wala. Si Alfie, walang sinasabi. Okay. Kinuha lang ni Brian ang pagsisinungaling. Akala niya, pag siya nagsinungaling, credible. Ayun. Sige, anyway, ituloy natin yung usapan natin. Magbe-break lang tayo, Sir Ermin, at babalik tayo pagkatapos ng mga paalalang ito. Punchline.
Huwag po kayong bibitaw mga idol. Magbabalik po kami. Punchline. Fofo, I think Idol, gusto mo bang updated kung ano ang latest usapang swak sa'yo at kwentong walang preno? Tara na at samahan ako sa bagong tambay ng mga tunay na idol. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Walang preno, makabuluhang usapan. Kasama po ako, Idol Mark Espinosa, at ang mga espesyal na panauhin natin para pag-usapan ang mga issue, trending topics at kwentong swak sa'yo, Idol. Kaya huwag pahuli. I-follow at mag-subscribe na sa aming social media accounts, IFM Dagupan. Abangan ang bawat exciting episodes. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Mas pinalakas na paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng Pangasinan. Mas komprehensibong pagtalakay sa mga napapanahong usapin sa lalawigan. Kasama si Idol Mark Espinosa. Yung pong long-term solution po dapat po na ginagawa ng gobyerno pagdating dito sa pag-stabilize ng mga bayarin. At ang iba pang mga idol mo sa balita at impormasyon. IFM News. Mapapakinggan araw-araw, alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon, at alas 5 hanggang alas 5:30 ng hapon. Dito lang sa #1 Music and News FM 104.7 IFM Dagupan, ang idol kong FM. Unfiltered, uncensored. Punchline. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan. Nasaan ka man naroon, sasabay ang programa naming puno ng infotainment. Siguradong informed ka na, entertained ka pa sa mga hatid naming chika at musikang kay sarap sa tenga. Kinig na idol sa programang Swak na Swak Pakinggan araw-araw mula alas 8 hanggang alas 12 ng tanghali. IFM sa umaga. Dito lang sa #1 Music and News FM 104.7 IFM Dagupan. Ang idol kong FM. Wala ka nang mamimiss na episode ng Dear IFM Idol. Makinig sa Dear IFM Best of the Best Drama tuwing Sabado, alauna hanggang alas 3 ng hapon. Makinig sa Dear IFM Best of the Best Drama tuwing Sabado, alauna hanggang Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Punchline. Nagbabalik po kami ni Idol Sir Ermin Garcia Jr. para po sa pinag-uusapan pa rin po natin na Sir Ermin, gaano ka-importante itong makapili tayo ng tamang kongresista na magre-represent, particularly dito sa lalawigan ng Pangasinan. 6 ang distrito natin, 6 na kongresista. Itong ating magiging representante, magiging boses at magiging kasangga natin sa Kongreso. Sir Ermin. Makikita naman ng mga tao sa mga Congress, no? Kung ano talaga ang nagawa nila, tulong sa kanilang distrito. Aha. Makikita naman nila eh. Ang problema, pag yung lumapit sa kanila, puro ayuda. Ay, masuspetsa na kayo. Kasi alam niyo pa yung ayuda na ginagawa? Usually, 70% binibigay, 30% sa kanila. Binubulsa yan. Parang audit yan. Kaya, alalayan nyo na pag yung sinasabing ko utang ng loob nyo pa sa inyo, utang ng loob nyo na meron kayo natatanggap na ayuda. Nagtatago yun. Kahit na yung gaya ng mga sinasabi ni Governor Gico, yung sinasabi niya, Gico konsulta niya, 1,700 ang binibigay ng PhilHealth. Ang sinasabi niya, sa amin, bibigyan ko kayo ng 300. Nasaan pupunta yung 1,200? Hindi sa kanila. Kaya mga ganun maraming mga But alam mo, mabanggit ko lang ito balik lang ako sa Dagupan. Apo. Sanggunian lang,
Majority. At sinabi lang niya, kami ang sumusuporta doon sa pagbigay ng mga programa. May credit sila kasi sila nasa kanilang budget eh. Pero iyan ang sila makiklaim. Ang gusto ko marinig ngayon kay Brian Lee, pag ako naging vice mayor nyo, sisiguraduhin ko na lahat ng budget natin ay ipapasa kung magaling ng paggawa. Yan. Ganun lang dapat sasabihin niya. Vice mayor siya, presiding officer lang eh. So, yun ang hanapin niya kung paano suporta para doon sa mga nanalo o para sa syudad. Kaya ngayon, wala silang masasabi na, kami ang nagsuporta niya, kaya may programa tayo. Wala sila masasabing ganun kasi sila mismo pinapatay nila yung budget eh. Yan ang sakit. At napaka-importante, lalo tama yung sinabi po ninyo, Sir Ermin, no, na walang dapat na utang na loob itong taong bayan kasi trabaho ito ng mga nasa poder na ibigay yung tamang serbisyo at full support sa ating mga kababayan at pagpapaunlad ng nasasakupan nila. Ang magandang tanong niyan eh, no itong walang eleksyon ba, mabilis ba yung pagbigay ng akap, tupad? Correct. Ngayon basta pumila na, may dalang endorsement, correct, bigay. Ngayon wala nang silip, wala nang check. Hindi lang yun. Ang masakit nito. Isa lang may isang check pala, Sir Ermin. Botante ka ba dito? Isa pa yun. Ay, nako po. Ang kwan nga dyan i-check nila kasi alam nyo, yung akap, yung mga ganyan, meron talagang budget. Huwag kayo maniniwala na kung tatanggapin yung 500, 700, yun na yun. Hindi po. Mas malaki dyan. Yeah. Mas malaki dyan. More than mga 1,000, 2,000 pa yan ang binibigay talaga ang kwan. Kaya pag binigay sa inyo 300 at masaya na kayo, ay kayo niloko. Lugi kayo. Oh. Lugi kayo. Okay, anyway, Sir Kaya Ermin. Yes, Sir Ermin, as much as we want pag-usapan pa yung we have a limited time, RMN News Nationwide na, ano ang inyong panalangin na lamang itong paggunita natin ng Kwaresma. By the way, wala tayong broadcast pala ng Maundy Thursday at saka Friday. Resume po kami ng broadcast ng Black Saturday at regular programming for Easter Sunday. So sa inyo, sir, inyong panalangin ngayong Kwaresma at saan ba ang inyong lakad? Panalangin kayo, humingi tayo ng tawad sa Diyos sa ating pagkakasala at sana tumingin tayo dun sa Kanya ulit para makatulong sa ating ang faith natin, ang panampalataya natin ay dapat lakasan na sa Diyos ang pwedeng gumawa ng ating mag-solve ng ating mga problema. Nasa Kanya yon. Yun na lang idasal natin. Have a blessed Holy Week, Sir Ermin. May lakad ba kayo? Uwi kayong Pangasinan? Andito ako, may meeting kami ngayon ng boss mo. Lunch. May lunch naman. May lunch meeting kami mamaya. Okay, sige po. At ingat po. At pakamusta kay boss? Sige. Happy, have a blessed Holy Week po sa inyo at sa inyong pamilya po. Maraming salamat. Thank you, sir. Anyway, idol, susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. Punchline. Mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga. Dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan.